Pagamos! alas 3:03. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Inabisuhan kan Palasyo Malacanang ang UN Human Rights Office na kumalma matapos na aligadong ng girabo ini sa paggagadan ka nagkapera mga aktivista sa Calabarzon. Sigun kay Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque, dayon man dapat na maghadit paan si isay man lalo ta naghihiro na ang investigasyon may kinaraman sa insidente. Dagdag pa ni Roque na dayon no arin man pigukonsente ni Presidente Rodrigo Duterte ang panggagadan o ano man na klase nin pang-aabuso. Tinawanduan ni Roque na malinaw na pinag-orden kang presidente sa mga empleyado kan Persas Armadas na dai magduwa-duwang depensahan ang sa indang mga sadiri lalo na kung armado ang sa indang mga kalaban. Enot kini sinabi ni Ravina Shamdasani, tagapagtaram kan UN Human Rights Office na nag-aadit nin marhay ana sa indang lado dahil sa violensya, pananakot as in red tacking sa taga-depensa nin diretsyong pantawo. Yan ang alas 3 na barata, aligdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Microban GT para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado mula sa Microban GT Disinfectant. Rexidol Forte, lakas banat sa 4. New Maggie Magic Sarap, dagdag value pack. May free 2 sachets. Sachets! Bili na yan! Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap. Ang bawat lutuin. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Challenging ng panahon ngayon, Mare. Challenging ang panahon. Mas mahirap mag-budget. Hirap nga mag-budget. Buti may doble ang savings. Doble ang savings? Oo, doble ang savings sa new Milo Twin Pack Promo. Yung Milo Twin Pack promo? Siksik sa milk, cocoa, at energy-releasing nutrients. At save 2 pesos with every twin pack. Save 2 pesos? Panalo! Oh, bili na tayo? Bili na tayo ng new Milo Twin Pack. New Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Kabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers Like me. Marian Rivera And Gia.
naging toddler si Zia? Mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, needed 3 plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose needed 3 plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nagbago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51 CA number 071 series of 2020. Taranuman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro. Mala nga ni naging duwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma. Tanga ni dai magutong, ayaw kaunon, magtaranon. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Nido Junior. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Junior. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 185 series of 2020. Kay Kong Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan
sa turismo. Yan si Joey Salceda, madaba kan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padaba kan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Nido Jr. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos sana para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa na isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Alas 3 na. Oras nang I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. Pingkion mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! Ano ang masasabi mo? Sising Berde, nagtugdon sa pili, naghuning malumbay, Magayonon, boy. makawili, Grabe, Noy. wili. Gary, proud na proud ka sa gibo-gibo mo na sarawayon ka. Di, Gary, proud na proud ka. Sure ka? Gary, proud Sure na ka? proud ka sa Very gibo mo good. na yan. Anong very good? Di naman kung ako bagang gibo-gibo mong yan. Very bad. Maray pa yan, Maray pa. O, kumusta? Kumusta ang hapon tangon yan? Ayos lang yun. Pasensya na ka mo. Tadakol kitang mga errands na piga-finalized ngunyan na hapon. May nagdigdidyo na babae dyan? Yun nga tabi si Henry M. Sabi ni Boss Glenn. Bali. Oh. Ayun nga niya. Ustas nga. Sabi ko, sir, ipungguda mo na kay Marita. Baka, anong kamugtakan? Pangilingon mo, John, kung may kabit-kabit. Kung may ubo-ubo. Kung medyo may hubag-hubag.
Aray nga nita. Medyo okay man. Dihi kinauron, may problema John. May reklamo. Ha? May reklamo sa saro na opisina. Kundi kaya pigkon ko na mo. Hindi ko na nganya ko. Di naman kay pon pang i-under yan. Di naman kay pon na i-under air. Kaya ang ginibo ko, pig-refer ko na mo na daman. Bako junior. Arog kita kaiyang diplomatic sa mga issues para matawanan ki pagkakataon na maitama ang mga bagay-bagay na dapat iservis sa mga namanwa. Refer ko na sa opisinang ito. Halatong ko ta, pipa naman, kakaurunon da. Nganya ko, maduman ini, iyo nga yata. O di nga ko, yung gibunta na sana. Solve na, di ba? Kaya po, iyo po yung rason. Kung nata mga tugang medyo nahuruhod dyan mo na kita. Di ba? Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Uy, sa mga kumpalan, sa mga tataramon ta. Kunyan tabing hapon mga tugang na tangani po na dagdagan maayos lamang po sa tuya na bokabularyo sa tuya tabing oral daw na pag mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? An sa tuya tabi mga tugang na tataramon kung ano po an alat nguna ay nang Isus ko nagukuan madali lang po ta. Ano nangyayari na naghahangan sa tuya? Ba't iyon mapagalon pag ang mga gadget baga, so mga haro high-tech na baga. Pag naghang, dahil mo na lamang makuhan, dahil mo na lamang masusog, o madali lang ta, ilingon ta ha. Ito. Ang sa tuya, mga tugang na tataramon, ano na ang silpong ko talaga? May diferensya. May diferensya. Ito. Ang tataramon tangon niya na hapon, pansol. Pansol. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Pansol. Iyan tabi mga tugang an sa tuya na tataramon. Pansol. Pansoli daw nga yan. Pansol. Iba man po ito sa bantal. Ay, gari pareho. Ito yun, ano? Bantalan mo nga niya. Tama, magkapareho daw. Bantal. Pero ang sigurado ako, na iba ang bantal sa kalso. Iba ang pareho, ano? Diba? Pareho ang gusto sabihin mga tugang kang kalso. Ano ang sarap kung sinabi? Kalso. Bantal. Bantalan mo nga niya. Ina kung tama, magkapareho mga tugang kang tataramo na pansol. Kalsuhan mo nga ya. Ano? Ang kalso sa auto, di ba? Sa auto na. Pag yan ang mga big trucks na mga 10-wheeler trucks, di ba? Pagpasakat pa gayon, nugad minapundo niya. Nililuya magsakat. Pag doon na kaya kang preno, atras ang pababa. Ang gigipo kan painante, minalokso sa truck. Burbit-bit mga tugang supang kalso. Burbit-bit supang kalso. Minadaman ang sa pinakapangultimong parte kan truck. Kikalsuhan iyan na guma. Gustong sabihin, Junior, titangilan sa guma para dahil siya mag-atras. Yan. Kalso. Iyan na bantal, gari pareho gayo. Pero sa muya ang bantal, titukudan. Bantalan mo nga tukod. So, tumagang pag may bagyo, so, ano po kaan? So, sige tukudan. Yan ang gusto sabihin sa muya. Pero ang pansol, di ko alam kung pareho. Hello? Hello, good afternoon, Sir Ren. Good afternoon, bossing. Ang pansol, Sir Ren, so, tumagang mapainog kang batag, mapatol ka kilubi-lubi, pansulan mo suguluan, yaning mainog tulos. Alat ko na. So batag para mahinog tulos anong gigamit? Pansol. Anong mainog tulos lang ka?
Nawara migo sayang. Bata ba yung sabi mo? Oh. Ano? Ha? Pero imbis na madali mainog po. Kung medyo ubal pa, pansulan mo lubi-lubing kahoy. Okay. So, guduan, aning mainog tulos. Iyo. Para sir, dakol ti madadalaga ng kampansul na parting tula-tula. Nata. May mga iki-iyan. May mga ano? Iki-iyan kang tula-tulang kamilbid kong pamilya dumang. Pansul. Kita. Pwede pamadahan kita kani. Pigban sa ganun niya ko. Matagatanin ko ng gadang araw. Matagatanin mo. Burbulyo mo radyo. Burbulyo mo sa radyo para madangog. Aray. Kusog-kusog mo radyo para madangog. Okay, salamat ito. Mabuhay ka. Thank you. Di ba? Yan. Ano pangyayari sa maoraro? Pansol. Pero ang gusto sabihin dadigdi mga tugang sa tuyang nabasa sa tuyang na ang researcher kan mga tataramonan si Ronald Baldo. Ang pansol databi tuklag or to stop up. To stop up. Ano to stop up yun? To stop up. Punduhon pataas. Ito so. Pipansulan talaga so. Ayan na, rueda kan, truck. Hello? Hello? Yes, good afternoon. Hello? Yes, sir. Good afternoon po. Ang ibig sabihin kang paano, kaya ito kang mga gurang, kung malalawit kami kang karabaw, ang sabi nga pagwaya. Tumawag nga yan, kahoy, na mapalas papanasan mo, kasi pansol mo ka duman sa kabasan, para ang karabaw nga yan, dahil makabuhi. Yan, tabulog ba ka, sa kabasan, mga gurang ka ito. Tama. Iyo, araw kayo nito, kami kayo, may karabaw mga kami sa bulod. Ayun ba? Ito kami kaangki mga apat na dangaw na sanga kibayawas magang dakula. Yan, tama yan. Sa puro, gari may kawit-kawit para di makaplos. So, pagbugkos mo, pagdayaw sa daga. Hindi makabuhi yung karabaw. People pong itumigo sa daga, pipansulan sa daga, para naman megakon sa karabaw. Yes. Yes, exactly. Nagkasundo kita. Tama. Tama yan. Yan ako na itong panahon baga. Sa bulod. Iyo manang Iso ba ako na ito kung panahon. Kaya ano, kung magang kakwanda mo sa kang bayaw, sunod na kula. Iyo. Napagdagan mo yan yung maparasay. Ipansulong nga duman sa kabasan para na yung makabuhi. Yes. Kaya alam mo ko, yan maganda mga pinansulan na dapat halion mo. Aram mo kung nata. Paminsan, may nasisikюdan niya. Nagkakataranggal lang kikukuha ang tao dyan. Nasisikюdan mo. Di ba? Kaya sa mangkuran. Mangkuran kasi iba-iba man. Minsan nga, ika nga yan nagpansul ka naman ala. Migo. Ay, malungsiyong ka. Migo. Ayan, Migo. Malungsiyong ka. Nagpansul ka. Natusunta ka, Migo, pag-aray. Nari ka na sa payaan, nagpansul ka. Natusunta kang sarabayong ka na. Bye-bye. Bye-bye. There you go. Yo, nagkasurundo na kita. Nagkasurundo na, ha? Nagkasurundo na kita. Mga tugang sa tataramo na pansol. Ay, may ma'am paliwanag pa sigurong saro. Hello, good afternoon. Yes, good afternoon, bossing. Ang pansol, sir, inaog mo. Ha? Ang pantal, iyan ang gusto na lubot. Bigo. Para pasaway bata hapon na. Sarabayo. Sarabayo ni Salbatan ng badulan ko ini na. Bata hapon na nagpara pasaway pang pahapon na naman. O madali lang. Sabi ni King, ang bantal so kahoy yan napigtukod sa bintana. Ban iyo Junior. Kami kay to ang bintana miso. So, pigtukudan sa nawaga, tukutit pangaya. Bibog tak naman sa taas, baga bibog sa taas ki ano yan ki so ano yan so abaka. Pagbukas mo tutukudan mo. Paminsan Junior, may kahurong kaya sa baba, yaw ka sa taas.
Bigla nasisiko so, nasisiko so bantal. Pagkasiko kang bantal, minatama sa angog. Bilang minasaraso. Biglang minasaraso, ano yun minasaraso so bintana. Salbatana, ano? Junior, bantal ang pigisabi mo. Bantal. Iyo man ang ganano. Iyo man ang ganano. Pwede, di ba? Ha? Ang apod ka sa muya, puntal so simba so sa pinto sa bintana. Puntal lang apod. Bantalan mga ta. Pang-lock. Lock iyan, lock. Di ba? Lock. Yan. Pero ang pagkatara mo, Junior, tabi, so sa kulit, iba man itong sarawayong. Ini si Angel na naman na akin. Nagpasaway na naman. Di ba? Bantil, so sa liog, bantil. Ini masarong texter tangin. So sa liog tabi, bantil ito. Bantil, so digdi. Bako bantil ito, digdi. Hello? Hello? Yes. Digdi sa mo, ang bantal, driver. Ah? Driver sa truck. Driver sa truck ang bantal? Oo, bantal ang bansag. Sarawayong kang latoson. Idadamay mo na naman ako na naman sag ka na. Oh. Sarawayong ini. Bye. Ano, John? So ngaya, nakakuha ka ngayang gradong bagsak sa school. Pantalon ka ngaya. Awit na sa endo. Sarawayo ng mga Mark Jerome. Maray na hapon ngayon tabi. Ay, amigo. Mark Jerome Tresvalles Bonggalon. Maray na hapon tabi. Amigo, kumusta ka na? Dolo Region 5. Good afternoon, tabi. Nakaantabay da. Yan na po. Yan tabi mga tugang-an sa tuyang Tataramon. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Good afternoon, tabi Henry M. Aha, okay. So yan tabi mga tugang an sa tuya na tatara. Uwi na labao naman sa uroronta na naman. Ano King, an sa imong ano yan? Bantal ng iyong mananggad migo sa bintana mananggad. Pakibati po ang paborito kong Lola Elias Cosa na pirming nakatutok sa DZGB. Sabi ni Paulo Cosa. Lola Elias Cosa, good afternoon po sa imo, sabi ni Paulo. Lola Elias, good afternoon po. Sabi ni Dr. Raul Bendian, ang pansol susuan mo ang sarong bagay na pinatindog mo. Halimbawa, harigi. Yung mananggad, kaagad mo kigapo o mga bagay na nakapagpatindog kaan kiposog. Pansol. Yung mananggad ano? So arigi, pag kinalot mo mga tugang, bibugta ka ng kimagapo sa palibot o kaya bibugta ka ng kimagadaga na para pumiot pipansulan. Yes. Thank you, tabi Dr. Raul Benya. Tama, amigo. Ay kanan tunay. Good afternoon, amigo. The Honorable Raul Bendian, Doctor of Education, pinailaw na apik digdi sa Washington. Mga programa na ka na kaya? Sa Washington da, pinailaw na ka na apik. Paano nga, mga programa ka na? Oh, very good. Okay, very good. Okay. Sige. Ito. Okay. Madali na. May nagtik sa kuya. Sabi niya, Henry M., ingat. Si say daw ini, ang ngarang ka ini. Iyan tabi na pigasabi mo sa DZGB na Arvin Richards. Duwang tawo iyan. Duwang tawo po. May problema ka kung sarong tawo ito. Yan, piga pa. Edit mo naman ang payo ko na naman na. Duwang tabo po yan, si Arvin Richards. Yan. Pag nawaraan sa raw dyan, Arvin na sana. Pag nawara man si Arvin, Richards na lang. Kaya Arvin Richards. Okay? Good afternoon, Henry M. Okay. Madali lang ha. Sige. Atuan tang pagkataon daw ini. Tabata,
madiskutir na ko kita kan mahiwagang tanog. Mahiwagang tanog, buda mga tugang sa mga samno sa pagkabuhay. Love story sa Pingkion mo, baby. Good afternoon, Henry M. Good afternoon, Kuya Henry M. Sabi niya. Palagi akong iniistorbo ng neighbor ko na binata at ako ay nililigawan. Sa bagay, single naman ako at halos magkaedad kami. Kaya lang po, hindi ko talaga siya matake at hindi ko type. Ano po ang gagawin ko sa ganitong sitwasyon? Paminsan nga, tinutokso ako ng mga parents ko sa kanya. Kasi nga, daw, halos magkaedad kami at magkalaro kami noong mga panahon. Alam mo po, Sir Hen, nung palang mga bata pa kami, naglalaro kaming dalawa noon, wala kaming mga baro. Kaya ngayon, mga dalagat binata na kami, nagbinibiro niya ako. Na noon daw, naglalaro kami, wala akong pante at siya ay wala ding short. Mayroon daw akong nunal sa aking puwet na malaki. At totoo naman po yun. Salbatan ang pangyayari. Tinandaan pala ni... So, actually, ang nunal pagdakula, bako man ang nunal, ang hapon ka, nawah ang hapon ka pagdakula. Yung malaki, naaasiwa ako kapag sinasabi niya yon. Pero alam kong binibiro niya lang ako kasi daw, noon pa man, nakita niya na ako na walang suot pambaba palagi. Mga maliit pa kami. Ano kaya ang gagawin ko po sa kanya? Tawagin mo ako sa pangalang Lisa. Araw kayo ni Lisa, sus ko na, simple yun ang problema mo na araw kayo na. Actually, may mga arag mo talaga kaya na. Pero kung sila man na barkada mo, yun na neighbor mo, imagine, pati ang lubot mo, nagkarariparo, nagapalan kay Nawa. May Nawa. Ako kaayan, kung iba ko man Nawa sa kuya, piklat. Araw kayo ni Lisa, baka pagkakarawang kaman sana. Pero alibawa karawan yan o seryoso. Kung di mo siya type, sabihan mo. Diba? Nantig friend, aram po nantig, wala pa sa isip ko araw ka na bagay na pagko-propose mo. Sa totoo lang nantig, di pa ako handa na makipag-relasyon. Di pagtaraman na bako mo sa type, nakakainsultuan sa lalaki. Di pagtaraman na bako yo tabi Richard, pagkakatira naman kibabae na hindi kita type, marautong baga, Ako ni si may boyfriend, may girlfriend na ini, si Arvin. May girlfriend na ni si Arvin di ba? Marautong baga sa babae na taraman ka, sa lalaki na taraman ka na hindi kita type, di ba? Uni si Arvin, may girlfriend na ini. Kaya naka-experience na ini kan mga araw kaan, di ba? Si Richard, dahil pa single daw siya. Complicated. Si Arvin Richards. Okay, now, taraman mo nantig, pasensya ka na nantig ko ang ngaran, bako nantig ako handa na maglaog sa araw ka na relasyon. Maski nantig nahiling mo na ang piklat ko o ang nawa ko sa lubot, kansaraday pa kita, bako nantig ako handa na maglaog sa araw ka na relasyon. Bako nantig sa maabot na aldaw, makapag-desisyon ako kung pwede iyan na sa imong pinag-offer sa kuya na pagkamuot. Arog lang kaya. Kaya nantig, kung pwede nantig, sinabi mo naman sa nasa kuyang ulit-ulit na gusto mo ako, baka nantig kung pwede na, pumundo ka na muna. Ako nantig, bako pahanda sa araw ka na relasyon. Bula nantig, habo pa akong makipag-boyfriend sa mga panahon na ini. Tamay pandemic. Kung anong rason mo. Piprang katulos, Ngani na day magpapara, magpapara haloy ang buhay. Diba? Sabi ni Manayulike, ni Kapitan Yulike, bay na kayan, bastos, kung ako Henry, abo ako kaan, iyo man ang ganun junior, bastos man talaga yun, iyo man ang ganun, tama si Kapitan Yulike, imagine, piga para atom-atoman ang pean nawa mo sa lubot,
man nga tadi. Ay, di naglawag sa isip ko ito manayulik. Tama ka. Number one ko, tatara pa ito mananggad di para kayo, di ka mananggad pa, basta tama itong taraman mo na, di ka handa sa araw ka. Pero, so, analysis ni yulike, bastos talaga. May tataraman ka na nahilinta ka na ngayon, inapulusuba ka, kan saraday pa kita, buda ngayon, may nawa ka sa lubot, uyog-uyogon mo yan. Maringan ito na walang supig na ilingbig para at mansi mo. Ako? Oh. Ay, talaga. May pagkabastos mananggan. Tama, si Manayulik eh. Bay na kaya ni. Tarawan mo na lang na nantig, bako ako handa sa araw ka na relasyon. Nantig, may iba kong priority sa buhay. Okay? O yun na lang yan sa kuyang advice, sa imo. Ngani po na mas masabutan mo. Okay? Oras, ay sandali lang yun. Tamay nag-text. Ay, wala man pala. Oras po sa Pilipinas, 3:39. Ang orasyon po, asin ang tanog. Makalipas kayo ni. Ang oras hatod sa Indokang Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Rexidol Forte. Lakas banat sa 4. Milo. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Alaxan FR. Alaxan FR Ibuprofen and Paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Challenging ng panahon ngayon, Mare. Challenging ang panahon. Mas mahirap mag-budget. Hirap nga mag-budget. Buti may doble ang savings. Doble ang savings? Oo, doble ang savings sa new Milo Twin Pack promo. Yung Milo Twin Pack promo? Siksik sa milk, cocoa, at energy-releasing nutrients. At save 2 pesos with every Twin Pack. Save 2 pesos? Panalo! Oh, bili na tayo? Bili na tayo ng new Milo Twin Pack. New Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Mga kababayan, magandang araw po sa inyong lahat. Iniimbitahan po namin kayo na magparehistro para sa darating na May 2022 elections. Para sa inyong kaligtasan, mas pinadali na po ang proseso ng pagpaparehistro na maaari ninyong simulan mula sa inyong mga tahanan. Magpunta lamang po sa irehistro.comelec.gov.ph para makakuha ng application form, health declaration form, at makapag-set ng appointment sa inyong local Comelec office. Pagdating po ng araw ng inyong appointment, ay sisiguraduhin po namin na malinis, ligtas at COVID-free ang aming mga tanggapan. Magparehistro ka, Martes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Mayroon ka na lamang hanggang September 30, 2021. Maraming salamat po. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall.
coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Siguraduhon na nagsusunod kita asinan mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan ngimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus, kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot. Mag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakoan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos of Ang Provinciano Party List. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Balik kita mga tugang sa programa ngunyan tabing hapon. Ako di kapos kita sa oras. Sige na sana kita naman sa kwan sa mahiwagang tanog ta dapat makatao lamang kita kay premyo pag sa inyong nahulaan ang mahiwagang tanog. Madali lang. Igaro yun ay alat ko na. Hello. Ay bako. Bako ito. Naukod na ito Ay, good afternoon muna pala sa mga paradangog ta dyan sa Buhi, sa Camarines-Sur. Sus ko, malilingawan ko naman, sir. Good afternoon po sa kuyang mga paradangog dyan sa Buhi, Camarines-Sur. Gari naguli sa kuyang professor sa, Public Health and Emergencies, no? Sa graduate school, si Professor Rodel Niño Franco. Yan. Sir, nag-uli ka kayo? Nag-uli ka naman, sir, ade. O nagbisita ka naman, Sa Buhi, Camarines-Sur. Permi pong nakaantabay ang familia Kagmanok Sagrada Familia. Yan. Kagmanok Sagrada Familia.
Arcilla family, and Sarto family. Oh. Adi? Sa buhi Camarines. Makusugod na sige tabaga diyon diyan. Ano diyon? Sa buhi. Good afternoon po dyan ha. Kag Manok Sagrada Familia. Maray na hapon tabi dyan. Sa Arcilla family at saka sa Sartos family. Yan. Maray na hapon. Tabi, kuha na yan, pero bidang nakaantabay ha. Sabi po ni Professor Rodel Niño Franco. Good afternoon, sir. Long time no see. Kumusta na, sir? Garo, sir, ma-eskwela ako, sir, ha? Kaya grabe nga, bro. 100 pesos tabi na load. Ito. Sarap pa. Grabe. Ano po ang tanog? Sige na. Mag-text tabi, mga tugang sa 0995-398-1813 para po sa mahiwagang tanog. Yan. Ano na? Ganyan naman din. Nag-isinibot naman ki-receive kung ano naman. 100 pesos tabi. Yan, ha? O tanog na mahiwagaon, sa indong talagang dangogon. Sa indong analisaron kung ano talaga ang tanog na sa indong nadangog na mahiwagaon. Kaya mga tugang iyan tabi di pisilon man ako doon. Kamong mga parantabay mag-oranel sa sanakan mga bagay-bagay na mga maribo kung anong pwedeng gibuhon. Yan tabi na bagay na nagnibok naan pwede tabing yaon man sa nasa laog kan sa tuyang harong. Pwedeng yaon sa laog kan opisina, igaman akong nailingkan mga tugang sa mga mall. Igaman akong nailingkan sa mga tindahan buda tabi talagang pagbibigla talagang minahagrapason. Yan tabi sa rong bagay mga tugang na importantihon kaya sa tuyang analisaron. Kung paano tabi siya tuminanog sa tuyang aramon asin kung sa imong maraman tabi igwa kanin automatic na 100 pesos na load na ipapadara tabi ngunya na aldaw asin pagkatapos kan Pingkion. Hello? Ay, Sir Hen. Yes, good afternoon. Ay, Diyos ko, salamat po. Pwede po lamang sa inyo makagad tabang? Paguna ko, maukod ka mahiwagang tanog. Dahil po, ano ko lang ining oportunidad. Sige, ano po may paglilingkod ko tabi sa imo? Anong pangaran mo? Ano po, Dexter Amador. Dexter Amador. Ano po may paglilingkod? Taga-digdi po ko sa kababayan mo po. Taga San Isidro. San Isidro? Castilla. 22. Oo. Ano tabi may paglilingkod ko? Magad po lamang sa Indo kitabang na makagad ko sa bakal kibulong ko po. Sa may ano po kaya ko, kidney stones. May ano? Sa kidney stones po. May gapuan sa imong kidney? Iyo po. Paano yan, Migo? Ara yung kapatid. Paano do yan? Bata po kaya si Papa, may stroke man. Di ka nag-granay. Nansulo man po sana kung aki. Iyo nga ni kasalan ni Papa mo, inaki sa nasay mo dapat duwang inaki ninday para may iba ka. Di po magadangog po ka mo. Napasalugod sa ama. Di, seryoso tabi Dexter. Iyo po. Problema mo tabi? Aki pa lang po ako, sir. Ano po, mahagad lang po si Pambakal, Bulong. Iyo. Ano po? Tapos man po kami. Anong parang edad mo tabi Dexter? Aki pa lang po, 16. Kusugbot na lang ani po. Tanaluluyan man po ko tang papa ko may stroke. Sa boses mo nga, 16 years old ka? Iyo po. Oh, sige daw. Di, anong kaipuan mong kwarta? Iyo po. Nag-agad na nga ni po ko digdikitabang sa munisipyo. Pero, maski pa paano nga ni po, nakulang na halaga itong 300 na tinaw. Maagad na lang po sana kung panduro dagdag. Kapos-kapos po talaga kami. Nag-asa na lang sa mga tabang-tabang. Kung may magtabang-tabi, paano may padala dyan sa imo? Smart padala na lang po, gali. Smart padala. Sana po lamang may mga mahuyong booth na magtabang sa muya. Nahira ko na po ko sa papa ko. Ang therapy nga niya po, medyo nagkumpleto. Pero, hirap man po ng Diyos na kaka-raos-raos man.
Paano ka tabi na diagnose na may kidney stone? Ano po, may nagtabang po sa muya na magpa-check up po dyan sa may sagpon. Sagpon Dangan po, uniresitahan po ka Dr. Kibulong. Paano tabi? Po kulang kwartang pambakal. Paano tabi na araman na ka may kidney stone? Paano, anong ginibo sa imo tabi? Pig test po. Anong test ang ginibo? Tiyang ko po sa may sagpon. Anong test po so ginibo sa imo? Sa blood chem po ganito. Sa blood chem? Opo, talangkawon po kayang uric ko. Naaraman na may kidney stone ka sa paaginin blood chemistry? Opo, pati x-ray. Pati sa urinalysis po. May gapo na. Pagtatabangan na lang ani po kami. Pigasingit lang sa pigatrabahuan niya. Sige, tabi Dexter. Mga pudan ka sa mga nag-antabay ngunyan na baka matabangan ka di nagtabang, ipadala na lang sa imo sa pagikan na ano yan? Smart padala. Sige po. Nangangapudan po ko sa mga taong may yung buhot na sana po matabangan man po kami. Maski po sa kadikit na alagaan, nakulaw na pong bagay. O kaya ano na lang po nindo kay Sir Hen. Iyo po. Salamat ka na. Anong resita sa imo kan doktor na babakalo na bulong? Ano po, ciprofloxacin, albupurinol, tsaka po itong alfuzosin. Okay. Sige. Tabaka igwa mahuyong buot na magtabang sa imo, mag-text sa kuya, di. I-save ko yung number mo, apudan ta ka na sana. Iyo po, sir. Okay. Sir, salamatunong po Sige talaga. po. Avid fan po nindo ko. Since aking pa. Salamaton tabi. Oo. Tagpod Okay. nyo niya na teenager na sa indo po ko nagdadangog. Opo. Sign in to sign off. Yes. Hanggang mag-grocery na dyan po. Iyo po. Avid fan po talaga nindo ako. Sige, tapag may tuminabang di kita Dexter, i-text ka, save ko ang number mo, di maraman ta kung paano may padala sa imo, ha? Iyo po. Okay. Sir, salamatulong po talaga. Welcome po. Okay. Iyo po. Yes. Okay. Sige po. Yung din mga pangangaipong mga tugang kan mga kababayan. Tano? Ha? Di ba? Kung gusto mo rin na magtabang mga tugang, i-text nito ako. Ipadarata naman kay Dexter Tabi sa San Isidro sa Castilla, Sorsogon. Sa Smart Padala. Hello? Hello? Hello, Marina. Hapon po, sir. Marina, hapon po. Ano po problema? Sir, ako po si Lorna Herrera. Ano daw po, sir, kung pwede po kayo magkakagad ng tabang para sa po? Sa ano? Sa ano po, sa dugo po, tapos sa financial assistance po. Para sa luho? Iyo po. Kaya po kayo isang operaran sa Mayoma sa 14, mag-admit po siya sa BR sa sa Domingo, Pitsa 14. Nangingay ko po siya sa kilugo. Kaya lang mapagalang kilugo sa blood bank na warang ka-type ang lugo ni Vanessa. Iyo. Anong type tabi dugang kaipuhan? Ano po, sir? Type B+. Susko. Pambira yan Type B positive. Opo. Sa'yo na pasyente ang akin. Sa'yo tabi na pasyente ang magamit kang dugo. Ano po? Sa'yo na pasyente. Sa'yo po siya na pasyente. I-admit pa lang po siya, sir, sa dugo po. Sa'yo po? Pero ang operasyon niya po, sir, 16. Sa'yo po siya na-admit na hospital? Sa BRTH po. Okay. Araw kayo ni Manay. I-text mo tabi sa kuya. So, pangaran kang pasyente lalo na. Tangani na kung may interesado na mag-donate ki type B positive na mag-text sa kuya. Pag nagyan po sa BRTTH, ang hanapon po sa pasyente. Tama? Ano tabing ward siya? Anong ward? Dito po, sir. Ano lang po, sir. Sa Domingo pa po, sir, siya i-admit. Ano yung pa po, sir, siya sa araw. Kaya lang, ipahanap na po, sir, siya kidugo na ka-type niya. Nata kay po ang kidugo na salinan siya? Ano po, siguro lang na po, sir, sa iya paka-operary, sabi ni doktora sa UB. Ano pong hilang? Mayuma po, sir. Daraga po siya, sir, 17 anyos. Mayuma, 17 pa lang. May mayu kay Irakman. Ano? May mayuma na. Po. Dapat magapan ang tangan pag kundi mahalian. Sus ko, pag nag-agum siya, siyempre, madipisilan magbados.
Iyon po, sir. Type Sir, ano po, sir, kung pwede, makakagad po, binaray kami kay financial assistance so talagang mapagalan po, sir, ang bayon yan. Sige na po. Mga pudang kasi nagdadangugo niyan sa programa ta. Baka lamang may... Taga saan po palang kamo? Taga humapon po, sir. Taga saan? Humapon? Opo. Sige na ta. Baka may nagdadangog na magad kita mahuyang bot na magtabang sa endo, mag-text sa kuya. Magkuha na lang. I-text ko na lang ika. Iyo. Sige po. Mga pudang kasi nagdadangugo. Apera kan sa dugo na type B positive. May mag-text sa kuya. I-forward ko yung number mo. Pwede? Opo, sir. Pwede po, sir. Man matawag ka sa assistance, di. Okay man. Sige, tabi. Go ahead. Mga budang katabi sa listeners, ta. Salamat po, sir. Mga budang katabi, mga budang ka magraray sa enda para sa mga cash assistance. Maray na po sa may marinagot po na magtabang sa program ko po na sabi plus na dugo po tapos Hello? Ay nawara signal kay Rakma. Araw kay ini. Sus ko pag araw ka ng mga problema nal sa buhay. Makatanglayon baga ano na diba? At akong kaya ta sa mga tugang iyan na tarabangan, o garing, paano daw kita magyaman na pag dit na contribution ang kay puwanta? Sige tabi, sige, mga pudang katabi. Ang marinapon po, pagkabas kami marinabot po, po kung pwede po kami magkaganin tabang sa para sa program ko, pinalan po siya sa sa 14, sa BR, sa may mayuma po siya. Po kung pwede po kayo makagaling B plus na dugo. Tama po dalon po ang buwan yan. Tapos po kung pwede po kayo magagad po sa Indoki. Financial assistance. Po, salamat po kayong nag-GPO. So, salamat po sa mga ito tao po nindo na tabang. Okay. Sa tukal ko po, salamat po sa Indo, sa programa po nindo. Sir, salamat po. Okay. Gabos po na matabang. Pagpalain po na sa nakamkangdo. Sarap po magdalas po sa Indo. Okay. Salamat po, sir. Sige po. Welcome. Alright. Bye-bye. Yan. Duwa ito mga tugang na nagapod sa tuya na nangangay saro, nangay po kidugo. Saro tabi, nangangay po kidugo na, di ba? Alas 4:02 na, tabi, i-text na lang nila kung gusto tabi na magtabang, ta. So, duwang nagapod tabi, naka-phone book man sa ko sa gabos na number. Anyway, ilingon tatabi kung anong pwedeng maitabang nindo, i-text nindo ako, ta. Kani po na matabangan ta sa mga nangangay po, ha? Okay? Okay. Hello? Hello? Yes. May problema ka po? Hey man, B-plus kaya ako sir. Ano po? B-plus, gando ko, pwede ako mag-donate naman. Ay, very good, sir. B-plus, okay. Arog kayo. Patik sa lang po. I-forward ko sa imo sa number niya, pwede? Sige po. Salamat, sir. Salamat. Matabi ka karawan ta ko ta. Bako ka. Ika pa lang sumatabang. Opo. Dati mo lang sa sa Red Cross. Yeah, i-forward ko sa imo sa number niya. Iya po. Sige po. Salamaton po, Sing. Salamaton. Okay po. Salamat. Salamaton po. Sus ko, talaga, mahal na Diyos talaga. Sabi nga ni Pope Francis, allow yourself, mga tugang, to be surprised by God. Ili nga, ito mga tugang ang tabang na padala din mahal na Diyos. Sa tuya tabi ng mga nakababayan, nang nga ipuputabi nin tabang. Di ba? Hello? Ay, hello? Alas 4:03 na. O sige, forward ko tabi sa imo sa number Yan ang tabang. Automatic may simbag. Salamaton tabi, boss. Gara ako mapaluhakan sa imong pagkwantulos. Pag-responde. Dugo sana okay na yan. Sufficiente na po para madugtungan ang buhay. Kanang nga ipo. Okay? Karing alas 4:04 na. Salamat po kasi rin pangantabay. Mga tugang, goodbye. Mabuhay. Nido Junior, para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Junior, ang presyo mapuon sa 97 pesos sana para sa 160 grams suggested retail price. Iguaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51C number 185 series